So, handa na ba kayong mag-aral na muli? Once again, welcome to our online Sunday School. I'm Teacher Malou and I will be your teacher for today's lesson. Ngunit bago ang lahat, tayo ay mananalangin muna. Praise God, Hallelujah, Lord Jesus. Maraming salamat Panginoon sa umagang ito, Hallelujah. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin, sinasamba ka namin Panginoon sa araw na ito. Salamat o God sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Salamat sa pagkakataong ito Panginoon na muli kami ay makapag-aral ng iyong mga salita Panginoon. Lord God, sa araw na ito aking dalangin Panginoon, nagabayan mo po Panginoon ang mga bata na manunood sa kanilang mga tahanan o God, at patuloy mo po silang ingatan, proteksyonan Panginoon sa anumang karamdaman Panginoon. Hallelujah Lord Jesus, ikaw po Panginoon ang kumilos sa kanilang mga buhay Panginoon. Buksan mo po Panginoon ang kanilang puso't isipan Panginoon upang ang aming pag-aaralan sa araw na ito Panginoon ay kanilang matutunan Panginoon, tumimo sa kanilang mga puso't isipan Panginoon. Hallelujah. At maging sa akin Panginoon bilang kanilang tagapagturo, ikaw po Panginoon ang magbigay sa akin ng knowledge, wisdom, and understanding to your word Panginoon upang ito ay maituro ko sa kanila ng maayos o God. Lord Jesus, sa araw na ito Panginoon, ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa iyo lamang Panginoon. Inaangkin namin Panginoon ang tagumpay sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, tayo ay tapos na sa ating pananalangin. Ngayon naman, nais kong i-introduce sa inyo ang ating team ngayong third quarter. Ito ay ang Books of the Bible. The books of the Bible, time-tested and reliable. Scripture has a power that's undeniable. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, and Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, and Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, and Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. The books of the Bible, their wisdom's verifiable. Scripture has a power that's undeniable. Matthew, Mark, Luke, and John, Acts and Romans, 1st Corinthians, 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, Thessalonians 1 and 2, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd John, 3rd John, Jude and Revelation, the books of the Bible, time-tested and reliable. Now you know all 66 books of the Bible. For the past several weeks, we have learned about a few books of the Bible along with some hand motions to help remember what book is about. Our goal is by the end of 12 weeks, we have to memorize all the 66 books of the Bible. Excited na ba kayo? Praise God! Ngunit bago yan, tayo ay mag-aawitan muna.
Okay mga bata, tapos na tayong magpuri at mag-awitan sa ating Panginoon. Ngayon naman, ating balikan ang inyong mga napag-aralan noong nakaraang linggo. Ulitin po natin ang sabay-sabay. First Thessalonians, Second Thessalonians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, First Timothy, Second Timothy, Titus, Pilimon. Ayan! Praise God! Palakpakan muna natin ang ating Panginoon. Tayo ay nakapag-review na. Ready na ba kayo? Alam kong excited na kayong pag-aralan ang mga susunod pang books of the Bible. Tara, aral na tayo! Talakayin natin ang lesson number 11. Heaven sounds awesome. Praise God! Pag-aralan natin ang Revelation 21 verse 1 hanggang 7. Basahin muna natin. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain. For the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is thirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Praise the Lord! Palakpakan natin ang salita ng ating Panginoon. Praise God! Okay, basahin naman natin sa Tagalog upang labos natin itong maunawaan. Revelation 21 verse 1 hanggang 7. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. Nakita ko ang banal na lungsod at ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan nyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila, at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila, at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis, at paghihirap, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, Pagmasdan nyo, ginawa kong bago ang lahat ng bagay. At sinabi niya sa akin, Isulat mo, sapagkat maaasahan at totoo ang mga salitang ito. Sinabi rin niya sa akin,
Naganap na! Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sino mang nauuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ito ang makakamtan ng magtatagumpay, ako'y magiging Diyos niya at siya na may magiging anak ko. Okay, sa binasa nating mga talata, sinabi ng Diyos kay John the Beloved na ang dating langit at lupa ay mapapalitan ng bagong langit at lupa. At doon ay wala ng paghihirap, wala ng paggutom, wala ng kamatayan, wala ng pagdadalamhati, pagtangis, sapagkat lumipas na ang mga dating bagay. At sinabi din na kung tayo ay magiging mabuting tao at mapagtagumpayan natin ang lahat ng kasamaan sa mundong ito, tayo ay magmamana ng kaharian ng Diyos. Tayo ay magiging anak ng Diyos. At tayo ay magmamana ng bagong langit at lupa. Ang Biblia ay nagtatapos sa ilang libro na galing sa mga malalapit na kaibigan at tagasunod ni Jesus Christ. Kasama na dito ang libro ng pahayag o revelation na tinawag na stunning book of prophecy about the end times or rapture. O ang nakamamanghang libro ng propesiya tungkol sa katapusan ng mundo o rapture. Book of Revelations encourages us to keep the faith and remember God is in control. Let us memorize the last 9 books of the Bible with hand gesture, and we will repeat it 2 times. Hebrews, Hebrews, Book of Hebrews, Paul was conclusively the writer. It has 6 divisions. In this book, we can learn about the great salvation, the rest of God, our great high priest, the new covenant and the heavenly sanctuary, the superiority of the faith way, and the worship and walk of the believer. James, called the just, mentioned by Paul with Cephas in John, a pillars in the church at Jerusalem. James' theme then is a religion. As the expression of proof of faith, he does not exalt works as against faith, but faith as producing works. Book of James has 5 divisions. First, the testing of faith. Second, the reality of faith tested by the tongue. Third, the rebuke of worldliness. Fourth, the rich warned. And fifth, hortatory or tending, aiming to exhort. First and second Peter. First and second Peter. First Peter was written from a church on a Gentile ground. The distinctive note of First Peter is preparation for victory over suffering. Second Peter and a Second Timothy have much in common. In both, the writers are aware that martyrdom is near. 1 John, 2 John, and 3 John. 1 John, 2 John, and 3 John. 1 John is a family letter from the father to his little children who are in the world. 2 John gives the essential
of the personal walk of the believer in a day when many deceivers are entered into the world. While 3 John addressed this letter to a faithful man in the church, for the comfort and the encouragement of those who were standing fast in the primitive simplicity. Jude. The theme of Jude is contending for the faith. In this brief letter, the apostasy of the professing church is predicted and the cause and course described. Revelation. The writer of the book of Revelation is Apostle John. And the main theme of this book is Jesus Christ, as presented in a threefold way. Number 1, as to time, which is, and which was, and which is to come. Number 2, as to relationship, to the church, to the tribulation, and to the kingdom. Number 3, in his offices, high priest, bridegroom, king, judge. Praise the Lord! Tayo ay dadako na sa ating memory verse. Handa na ba kayo mga bata? Buksan natin ang ating mga Biblia sa Revelation 21 verse 7. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Praise God! So praise God mga bata! Kung tayo ay magiging mabuting tao at mapagtagumpayan natin ang lahat ng kasamaan sa mundong ito, at kung tayo ay patuloy na maglingkod sa Panginoon ng may katapatan, tayo ay magiging pag-aari at magiging anak ng Diyos. Kaya pakatandaan natin na dapat tayo ay laging gagawa ng mabuti at susunod sa ating Panginoong Hesus. Praise God! Amen ba mga bata? So, ulitin natin ang ating memory verse. Revelation 21 verse 7. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Tapos na tayong mag-aral sa mga oras na ito. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tayo ay dadako na sa ating closing prayer. Praise God, tayo ay manalangin na. Praise God, hallelujah, Lord Jesus. Maraming salamat Panginoon sa hapong ito, O God, na kami ay nakapag-aral sa iyong mga salita, O God. Salamat, O God, sa pinagkaloob mo sa amin na knowledge, wisdom, and understanding, O God, to your word, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, aking dalangin, nagabayan mo Panginoon ang mga batang nanood sa mga oras na ito, O God, hallelujah. Ikaw Panginoon ang kumilos sa kanilang mga buhay. Ingatan mo po sila Panginoon kasama ng kanilang pamilya Panginoon, ng kanilang mga magulang, O God, hallelujah. Salamat O God dahil binigyan mo sila ng pagkakataon na manood sa online Sunday School Panginoon upang sila ay matuto sa iyong mga salita O God. Lord God, sa pagtatapos ng gawaing ito Panginoon, ang iyong pag-iingat ang managana sa aming buhay Panginoon, maging sa aming mga teachers O God, ikaw ang patuloy na magbigay sa amin ng kaunawaan, knowledge and wisdom sa iyong mga salita Panginoon upang patuloy kaming makapagturo Panginoon sa mga batang ito O God, hallelujah. Ikaw Panginoon ang patuloy na kumilos sa aming mga buhay Panginoon, bakuran mo kami palagi ng iyong banal na dugo, ng iyong banal na espiritu O God, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, sa mga susunod na gawain Panginoon, patuloy mo itong pagpalain O God, hallelujah. At ngayon pa lamang O God, inaangkin namin ang tagumpay, ang katugunan sa lahat ng aming mga panalangin. In Jesus' name we pray, amen, hallelujah. Praise God. Praise the Lord.
At muli mga bata, praise God, tapos na tayo. Inaanyayahan ko kayo na manood na muli sa susunod na linggo sa ating online Sunday School. Praise God. Ingat po tayo palagi at God bless you all. Goodbye and see you next Sunday.